Sa mga pangunahing balita, Diocese of Legazpi nagluluksa sa pagpanaw ni Pope Francis. Mang taong gulang na batang lalaki nalunod sa pool ng isang resort sa Ocampo, Camarines Sur. ACM Hub Inspection pinangunahan ng Comelec Bicol. B4 Bicol nagbabala sa publiko laban sa pag-atake ng mga dikya ngayong dry season. Lakas CMD candidates halos dominante sa April 2025 SWS survey para sa mayoral race sa Albay. At National Solo Parents Week ipinagdiriwang. Magandang gabi. Narito na mga balitang dapat ninyong malaman ngayong araw, ika-22 ng Abril, taong kasalukuyan. Nagluluksa ang Diocese of Legazpi sa pagpanaw ni Pope Francis kahapon sa edad na 88 anyos dahil sa stroke at heart failure. 10 minutong plegarya o pagpapatunog ng mga kampana sa lahat ng parokya isinagawa kahapon. May report si May Insinares. Nagluluksa ang Diocese of Legazpi sa pagpanaw ni Pope Francis kahapon sa edad na 88 anyos. Ayon sa Holy See Press Office, stroke at irreversible heart failure ang sanhi ng pagkamatay ng Santo Papa. Huling nasilayan si Pope Francis nitong Easter Sunday, April 20, kung saan binati niya ang mga Catholic devotee sa St. Peter's Basilica. Bilang pagpapakita ng pakikiramay at pagluluksa, nagsagawa ang Diocese of Legazpi ng 10 minutong plegarya o ang pagpapatunog ng mga kampana sa lahat ng parokya. Isang espesyal na misa rin ang idinao sa Albay Cathedral kaninang alas 5 ng hapon. Kahapon po, pagkatapos nating matanggap ang balita ng pagpanaw ng Santo Papa, ang ating obispo po ay agad namang nag-request na ang lahat ng parokya sa buong diocese ay mag-ring ng kanilang mga bells. May tinatawag po tayo na plegarya, itong pagpapatunog ng bell ng marahan nang sa gayon ay maging tanda ng pagluluksa, kalungkutan ng ating simbahan dahil sa pagpanaw ng Santo Papa. Dagdag pa niya, hindi pa umano angkop na pag-usapan ang nalalapit na botohan para sa pagpili ng susunod na Santo Papa. Sa halip, nananawagan siya sa lahat na ipagdasal ang kaluluwa ni Pope Francis. Ang libing po ng Papa ay sinusundan po ng tinatawag na Novem Diales. Ito po ay 9 na araw ng pagluluksa pagkatapos ng libing, kung saan inaalala po ang lahat ng mga naging ambag, lahat ng mga ginawa ng ating Santo Papa during his term, during his lifetime in fact. At pagkatapos po nitong period ng pagluluksa, itong Novem Diales na tinatawag, saka lang po magtitipon-tipon ang mga kardinal para sa tinatawag na conclave o ang pag-elect ng bagong Santo Papa. Matatandaang si Pope Francis ay naging pari noong 1969 at itinalaga bilang Santo Papa noong March 13, 2013. Sa loob ng 12 taon niyang panunungkulan, maraming reforma ang kanyang isinagawa sa loob ng Vatican. At nagbigay siya ng boses sa mga marginalized sectors kabilang na ang LGBT, PWD at mahihirap. Malaki rin ang kanyang kontribusyon sa peace building at pangangalaga sa planeta. Para sa mga balitang tatak, Bicol, May Insinares. Sa ibang balita, isang 5 taong gulang na batang lalaki ang nalunod sa pool ng isang resort sa Ocampo, Camarines Sur. PNP nanawagan sa mga resort owners na paigtingin ang seguridad at kaligtasan ng mga bakasyonista upang maiwasan ang mga insidente ng pagkalunod. May report si Rose Bilista. Isang 5 taong gulang na lalaki ang natagpo ang patay matapos malunod sa isang resort sa barangay Mayugub, Ocampo, Camarines Sur, bandang alas 6:30 ng gabi nitong Linggo, April 20.
Ayon sa tagapagsalita ng Ocampo Municipal Police Station, residente ng Zone 2, Barangay Panikwazo, Naga City ang biktima. Kasama umano nito ang kanyang pamilya para mag-night swimming sa naturang resort. Ngunit ito ay nahiwalay ng malingat ang mga kasamahan na abala sa pag-aayos ng kanilang mga gamit. Ilang minuto ang lumipas bago mapansin ang pagkawala ng biktima. Natagpuan ito sa adult pool na may kalaliman kumpara sa mga pangbatang paliguan. Sinubukan pang i-revive ang biktima at agad na isinugod sa ospital, ngunit idineklarang dead on arrival. Halos natagalan daw po ma'am kasi busy po sila sa pag-prepare ng kanilang pang-merienda at sa tatlong cottage nila. Hindi nila napansin na yung bata lumangoy pala doon sa mas malalim na parte ng swimming pool. Muli namang nagpaalala ang mga otoridad sa publiko, lalo na't madalas ang summer outing ngayong bakasyon, na maging responsable ang mga magulang, lalo na kung may mga kasamang minor de edad. Nanawagan din sila sa mga resort owners na paigtingin ang seguridad at kaligtasan ng mga bakasyonista upang maiwasan ang mga ganitong insidente. Ang PNP Ocampo po ay nagpapaalala sa lahat ng ating mga bakasyonista, lalo na yung pumupunta sa mga resort at iba pang pasyalan na kung may kasama po silang bata, responsibilidad po ng mga magulang na bantayan yung kanilang bata para hindi po madisgrasya. Kasi yung resort, mayroon po silang rules doon na nakalagay na nasa kustodiya po ng magulang kung ano man ang mangyari doon sa kanilang mga kasamang bata. At saka, ang PNP po ay patuloy naman po nagpapatrolya at nagpapaalala sa mga resort owners na paigtingin po nila yung seguridad at kaligtasan ng kanilang mga bakasyonista na pumupunta sa kanilang resort. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Rose Bilista. Pinangunahan ng Commission on Elections sa Comelec Bicol ang hub inspection sa Legazpi City kung saan pansamantalang inilagak ang mga automated counting machines o ACM na gagamitin sa Albay at Sorsogon para sa darating na halalan. Testing at sealing ng mga ACM nakatakdang isagawa rin. Narito ang aking report. Ininspeksyon ng Commission on Elections sa Comelec Bicol kaninang umaga ang hub o warehouse sa Legazpi City kung saan pansamantalang inilagak ang mga automated counting machines o ACM na gagamitin sa Albay at Sorsogon para sa nalalapit na national at local elections sa May 2025. Ayon kay Regional Director Maria Juana Balaza, halos 90% na ang dumating na ACM sa probinsya. Inaasahan nilang higit sa 6,000 ACMs ang darating, kasama ang higit sa 1,000 contingency ACM. 4 na warehouse sa Region 5 ang itinalaga para sa mga machine, isa sa Camarines Sur, Albay, Masbate at Catanduanes. Inaasahan na maidideliver na ang mga ACM sa mga bayan sa Albay at Sorsogon sa darating na linggo. We are ready. Actually, we are ready right now. Na-train na natin lahat ng teachers. Most nagagamitin natin, naayos na-sealed na natin ang mga voters list. Nangangampanya ng mga kandidato. Na-prepared na rin natin yung mga botante and hopefully nakinig sila sa aming voter education. Kasama sa mga nag-inspeksyon si Police Brigadier General Andre Dizon, Regional Director ng Police Regional Office 5. Ayon sa Direktor, maigpit ang kanilang ipatutupad na pagbabantay upang matiyak ang seguridad sa mga warehouse at sa mapayapang halalan. Yung Police Regional Office 5 ay very committed na i-secure ang ating mga ACM at CCS dahil ito yung pag-asa natin na magkaroon ng credible election ngayong May. So ito po ay binabantayan hindi lang ng private security company ng F2, bagkus dinagdagan po ito ng Legazpi City Police Station ng personnel na magbabantay 24/7. Samantala, isasagawa naman ng Comelec Bicol ang testing at sealing ng mga ACM sa May 5, 2025. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena. BIPAR Bicol nagbabala sa publiko laban sa pag-atake ng mga dikya ngayong dry season. At lakas CMD candidates halos dominante sa April 2025 SW survey para sa mayoral race sa Albay. Yan at iba pang balita sa pababalik na Bicol Online TV. Jericho Rosales po, Bicolano. Ngunyan takaipuan, kitabang at kasurog sa edukasyon, sa kalusugan, at kabuhayan sa panahon ning sakuna. Ang ako Bicol, katabang at kasurugta sa pagtaoki scholarship sa mga aki na nangangaipuan. Katabang at kasurugta sa kalusugan, kasurog sa pagpasar ni Eddie Garcia Law. Bilang ermano ng bawat Bicolano, ang buya kong party list may plano. Kaya ang boto ko, ako Bicol. 131 sa balota.
Sabi nila, wala ka daw ginawa nung nakaupo ka sa Senado. Ano pinanindigan mo? Pinanindigan ni Senator Lito kaming mahihirap. Binigyan niya kami ng libreng tulong legal para umunlad. Gagawin ko ang lahat para magbayad sila. Got! Ang sabi nila, artista ka lang. Ano bang magagawa ng isang action star? Marami nang nagawa si Senator Lito. At ang isa dito ay yung pag-aksyon niya para sa kapakanan naming mga manggagawa. Ang sabi nila, hindi ka daw nakapagtapos sa pag-aaral. Paano mo kami matutulungan? Hindi nga siya nakapagtapos, pero ginawa niya ang lahat para kami ay makagraduate na! Ilan lang yan sa maraming nagawa ni Senator Lito Lapid. Lumanas ka man ng hirap. Lahat ng sabi-sabi sa'yo, inaksyonan mo. Kung ako'y nakaahon, kaya nyo rin. Kaya natin lahat lumaban at umunlad. Tatak Lingkod Lapid, Supremo ng Senado. Lito Lapid, number 35 sa balota. Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Presyo ng bilihin, mapapabain sa gana ang pagkain kung walang saking trabaho at tulong ng kanyang sinusulong. Siya ay may solusyon, subok na ng panahon. Ako si Jericho Rosales, sarong aktor, kasurog kang kaligasan, Oragon, Bicolano. Ang boto ko, ako Bicol. Ako Bicol, 131 sa balota. Ganito dapat kasarap ang buhay. Madaming pagkain kasi kayang-kayang bilhin. Iboto natin si Kiko. Titiyakin niyang muli saganang ani at supply ng pagkain sa mababang presyo. Hindi tayo Pilipino kung wala tayong baon. Sino nang ready mag-Sharon? Palutin mo ako ng hiwaga ng iyong pagmamahal. Pag may Kiko, may Sharon ka. Number 51 sa balota. Wala kayo sa idol ko. Nakapag-exam ako kahit kulang pa yung tuition. May 10,000 allowance tayo para sa teaching supplies. Sa batas si Idol, palagi nang valid ang mga certificate. May cash grant pa ako kahit wala pa akong 100 years old. Yung idol ko ang gumawa ng helmet law. Kaya marami nang naisalba ito. Eh sino ba yung idol mo? Si Senator Bong Revilla. Pinoy, kayo ang idol ko. Bong Revilla po, number 11 sa balota. Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. Nagbabala ang BFAR Bicol sa publiko tungkol sa posibleng pagdami ng mga dikya ngayong dry season. Mga dapat gawin lalo na ng beachgoers kapag inatake ng dikya, ibinahagi ng ahensya. Narito ang aking report. Nagbabala ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa BFAR Bicol sa publiko tungkol sa posibleng pagdami ng mga dikya ngayong dry season mula Abril hanggang Hunyo. Ayon kay BFAR Bicol spokesperson Wing Brisha Briones, dumadami ang mga dikya tuwing dry season kaya dapat na mas maging alerto ang publiko. Sa panahon na mainit ang tubig, paborable ito sa mga jellyfish. Karaniwan, usually from April hanggang June, talagang lumilitaw ang mga jellyfish. Dahil inaasahan ang pagdagsa ng mga maliligo sa dagat ngayong summer vacation, nagbigay naman ng ilang tips ang ahensya. Sakali daw na makadikit ang dikya sa balat, agad na umahon sa dagat, hugasan ng tubig ug suka ang apektadong bahagi ng katawan. Iwasan ang kuskusin ang bahagi upang hindi kumalat ang lason. Gumamit ng tweezer para alisin ang mga naiwan na tentacles at kung dumikit sa mukha o pribadong bahagi ng katawan ang dikya, ay agad pumunta sa pinakamalapit na ospital. Mga incidents na ganito, i-report at i-coordinate sa lokal na gobyerno at ang lokal na gobyerno naman ay nakikipag-coordinate sa amin sa BFAR Bicol. And ang pinakapayo lang po talaga namin talagang mag-ingat tayo dahil may mga instances na talagang hindi natin maiiwasan, may mga nakaambang panganib. So napakahalaga na tayo ay mag-iingat para yung pagsasaya natin ay hindi mauwi sa trahedya.
Hinihikayat din ng BFAR Bicol ang mga beachgoers na magsuot ng rash guard o jeggings kung maliligo sa dagat para magkaroon ng proteksyon laban sa pag-atake ng mga dikya. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena. Economic performance ng Bicol tumaas ng 4.9% nitong 2024 ayon sa Philippine Statistics Authority. May report si Angeline Dagta. Lumago ng 4.9% ang ekonomiya ng Bicol Region noong 2024. Batay ito sa pinakabagong datos ng Philippine Statistics Authority o PSA Bicol. Mas mataas ito kumpara sa 4.5% na pag-unlad noong 2023. Ayon kay PSA Bicol Regional Director Cynthia Perdiz, ang financial insurance activities ang isa sa mga dahilan ng paglago ng ekonomiya ng rehiyon na pumalo sa 11.1%. Nakatulong din ang professional and business services na pumalo sa 10.4% at ang transportation and storage na may 9.6% na paglago. Napakalaki rin aniya ang naging ambag ng services na umabot sa 51% noong 2024. Sumunod ang industry na may 36% at ang agriculture, forestry and fishing na may 13%. Kasi ang may pinaka-biggest share is of course the National Capital Region at 1.7 percentage point. No? Kasi yung 5.7 is already percent. Ang mga datos ay bahagi ng taunang Economic Performance Report ng PSA sa rehiyon. Layo nitong magbigay ng impormasyon sa publiko, mga policymakers at mga economic stakeholders sa Kabikolan. Kasi yung 5.7 overall na growth na yun ng Philippines. Tama? So each of the regions had its own contribution. So yung share natin doon is parang pag ginano mo kasi ito, actually nararank naman yan. Yun nga lang, sabi natin, nilimit natin sa 1 decimal point, no? Kaya naka-point 0.1, 0.1, no? Percentage point, no? So pag inad mo yung 18 na yon, magkaroon ka ng 5.7. Samantala, nakapag-contribute rin umano ang Bicol Region ng 0.1 percentage point sa kabuuang 5.7% na pag-unlad ng ekonomiya ng Pilipinas noong 2024. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta. Mga pambatong kandidato ng Lakas Christian Muslim Democrats para sa mayoral race sa Albay halos dominante sa April 2025 SWS survey. May report si May Insinares. Nangunguna sa pagkaalkalde ang mga kandidato ng Lakas Christian Muslim Democrats o Lakas CMD sa iba't ibang bayan at lungsod sa Albay. Ayon nito sa pinakahuling survey ng Social Weather Stations o SWS noong March 29 hanggang nitong April 5. Sa Legazpi City, nangunguna si Lakas candidate Hisham Ismail na nakakuha ng 39% o katumbas ng 58,000 na boto. Lamang siya ng 7% o 10,000 votes sa katunggalin nitong si Geraldine Rosal na nakakuha ng 32% o katumbas ng 48,000 votes. So medyo given the error margin of 4%, dapat maging different sila ng mga at least 8 percentage points. Ano? So ito, kumbaga yung 39 ni Ismail versus 32 ni Rosal, medyo magkalapit pa rin kasi 7 points yung difference sila. Pero, kumbaga, although magkalapit, medyo slightly ahead si Cap Hisham over Carmen Geraldine sa pagka-mayor ng Legazpi City. Nangunguna rin sa pagkaalkalde sa bayan ng Daraga si Lakas candidate Lal Baldo laban kay Vic Perete. Batay sa survey, 51% o 46,000 na boto ang nakuha ni Baldo habang 30% o 27,000 votes lamang kay Perete o 19,000 pang boto ang kailangan ni Perete para makahabol kay Baldo. Sa bayan ng Kamalig, nangunguna naman si Kaloy Baldo laban sa katunggaling si Noel Muñoz. Maging sa mga bayan ng Rapu-Rapu, Malilipot, Santo Domingo, Tiwi, Piuduran at Pulangi, nangunguna sa survey ng SWS ang Lakas CMD candidates. Pumapangalawa naman ang ibang kandidato ng Lakas CMD sa ibang lugar tulad ng Bakakay, Tabaco City, Malinaw, Ligao City, Ginubatan, Ovillar, Libon at Uwas. So posible pang magbago yung mga isip ng mga tao. Yung iba siguro nagkakaroon na ng vote commitment, pero baka yung iba hindi pa rin ganun ka-committed sa kanilang mga boto. So mahalaga na yung pangangampanya, yung pakikipag-usap sa mga botante, yung pag-ikot nila sa iba-ibang lugar sa Albay, yung sa mga kandidato.
Matatandaan na nanguna rin ang 3 kandidato o lakas CMD sa lahat ng congressional district ng Albay. Sa unang distrito, mahigpit ang labanan ni Ako Bicol Party List Representative Attorney Jill Bongalon at Tabaco City Mayor Crisel Lagman. Batay sa survey, mahigit sa 7,000 boto pa ang kinakailangan ni Lagman upang maungusan si Bongalon. Mula kasi sa 36% noong Marso, tumaas sa 44% ngayong Abril o katumbas ng 120,000 na mga botante ang mga nais bumoto kay Bongalon. Mas mataas ito ng 3% kumpara kay Lagman na may 41% lamang ngayong buwan. Malaki naman ang lamang sa survey para sa pagkakongresista sa ikalawang distrito ng Albay ni Christopher Kitoko na nakakuha ng 49% ngayong Abril o katumbas ng 159,000 na botante kumpara sa 27% na nakuha ng kanyang katunggalin na si Kaloy Loria. Dahil dito, kailangan ni Loria ng 71,000 votes upang mahabol si Ko. Mahigit sa 42,000 votes naman ang kailangan ni Albay 3rd District Congressman Didi Cabredo para malampasan si Pulangi Municipal Mayor Adrian Salceda sa congressional race sa ikatlong distrito. Nakakuha kasi si Salceda ng 42% ngayong buwan o katumbas ng 143,000 votes. Lamang siya ng 12% kumpara kay Cabredo na mayroon lamang 30% o 101,000 votes. Doon sa survey noong April of 2025, makikita natin yung preferences, ano. So doon sa second and third, parang mas malaki yung lamang nung lakas candidates over the others, while doon sa first district medyo magkalapit pa yung yung dalawang kandidato. Although medyo angat si Jill Bongalon, medyo malapit si Crisel Lagman sa kanya. Mataas rin aniya ang tsansa ni Ko at Salceda na maipanalo ang halalan habang kailangan din daw na magdoble kayod ni Bongalon at Lagman. Siyempre, yung time na ito, mahigit 1 buwan pa bago yung actual election. So may mga pagkakataon pa na nangangampanya yung iba't ibang kandidato. So kailangan malaman natin kung anong naging impact nung pangangampanya na iyon dun sa sentimiento ng mga tao pagdating nung actual election. Matatandaan rin na nanguna ang tambalang Joey Salceda at Diday Ko sa gubernatorial, vice-gubernatorial race sa Albay base sa SWS survey ngayong buwan kung saan nakakuha si Salceda ng 44% na voter preference o tinatayang 418,000 votes. Mas mataas sa katunggali nitong si Noel Rosal na nakakuha lamang ng 32% o 302,000 na boto kung saan kailangan pa ni Rosal ng mahigit 100,000 votes para makahabol kay Salceda. Lumalabas din sa naturang survey na naungusan ng running mate ni Salceda na si Diday Ko ang pinakamalapit nitong kalaban na si June Alegre kung saan nakakuha si Diday ng 37% ngayong Abril o tinatayang 350,000 votes. Mas lamang ito mula sa nakuha ni Alegre na 18% o katumbas ng 173,000 na boto lamang o kalahati ng bilang ng mga nais bumoto kay Diday. Samantala, ang lahat ng survey ay kinumisyon ng isang Rupert Paul Manhit at ginawa ng face-to-face. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, May Insinares. National Solo Parents Week ipinagdiriwang at abangan ang mga eksena sa beachfront engagement proposal ng boyfriend ni Crisel Salbay. Yan at iba pang balita sa Bababalik na Ako Bicol Online TV. Jericho Rosales po, Bicolano. Ngunyan takaypuan, kitabang at kasurog sa edukasyon, sa kalusugan, at kabuhayan sa panahon ning sakuna. Ang Ako Bicol, katabang at kasurog ta sa pagtaoki scholarship sa mga aki na nangangaypuan. Katabang at kasurog ta sa kalusugan, kasurog sa pagpasar ni Eddie Garcia Lo. Bilang ermano ng bawat Bicolano, ang buya kong party list may plano. Kaya ang boto ko, Ako Bicol. 131 sa balota. Sabi nila, wala ka daw ginawa nung nakaupo ka sa Senado. Ano pinanindigan mo? Pinanindigan ni Senator Lito kaming mahihirap. Binigyan niya kami ng libreng tulong legal para umunlad. Gagawin ko ang lahat para magbayad sila. Kot! Ang sabi nila, artista ka lang. Ano bang magagawa ng isang action star? Marami nang nagawa si Senator Lito. At ang isa dito ay yung pag-aksyon niya para sa kapakanan naming mga manggagawa. Ang sabi nila, hindi ka daw nakapagtapos sa pag-aaral.
paano mo kami matutulungan? Hindi nga siya nakapagtapos, pero ginawa niya ang lahat para kami ay makagraduate na! Ilan lang yan sa maraming nagawa ni Senator Lito Lapid. Dumanas ka man ng hirap. Lahat ng sabi-sabi sa'yo, inaksyonan mo. Kung ako'y nakaahon, kaya nyo rin. Kaya natin lahat lumaban at umunlad. Tatak Lingkod Lapid, Supremo ng Senado. Lito Lapid, number 35 sa balota. Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Presyo ng bilihin, mapapabain sa gana ang pagkain kung walang saking trabaho at tulong ng kanyang sinusulong. Siya ay may solusyon, subok na ng panahon. 39! Ako si Jericho Rosales, sarong aktor, kasurog kang kalikasan, Oragon, Bicolano. Ang boto ko, ako Bicol. Ako Bicol, 131 sa balota. Iboto natin si Kiko. Titiyakin niyang muli saganang ani at supply ng pagkain sa mababang presyo. Hindi tayo Pilipino kung wala tayong baon. Pag may Kiko, may Sharon ka. Number 51 sa balota. Nandito na si Bong Revilla! Bong Revilla po, number 11 sa balota. Nandito na si Bong Revilla! Bong Revilla siya, si Bong Revilla! Bong Revilla siya, si Bong Revilla! Nandito na si Bong Revilla! Bong Revilla po, number 11 sa balota. Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. Katatagan, dedikasyon at sakripisyo ng ilang solong magulang sa lungsod ng Legazpi. Ibinahagi kasabay ng pagdiriwang ng National Solo Parents Week. May report si Danica Garcia. Isang roller coaster ride ang pagiging solo parent. Ayon kina Nanay Nancy Mabilin, 47 anyos ng Purok 3, Barangay Orosay, at Nanay Josephine de la Cruz, 58 anyos ng Barangay Puro, Legazpi City. Sa pagdiriwang ng pambansang linggo ng mga solong magulang, ibinahagi nila ang kanilang mga karanasan at sakripisyo. Para kay Nanay Nancy, mahirap ngunit kailangang lumaban sa buhay para maitaguyod niyang mag-isa ang kanyang mga anak. Hiwalay siya sa kanyang unang asawa at sa kanyang pangalawang kinakasama. Ang kanyang panganay na anak ang naging katulong niya sa pagpapaaral ng kanyang 4 na nakababatang anak. Ngunit ito ay pumanaw dahil sa kidney cancer. Sa loob ng 26 na taon, ang pagtitinda ng maruya at pansit ang kanyang naging sandalan sa buhay. Ano ko kayan so sa oral daw may baga. Kung di ako magtinda dahil man sinda maanuan, tipid lang. Tapos pag-aaral kaya na siyempre, nang problema man ako kan sa ospilahan. Wala naman sa saro ko baga. Yung kahit ito nagtabang sa kuya. Nagilang siya. Yung sa kidney niya. Sa call center siya eh. Tapos, naguli siya, nagilang. 10 taon siya sa Manila. Nagpapabulong pa siya, dahil naman malala na. Si Nanay Josephine naman ay hindi pinanagutan ng kanyang dating kasintahan, kaya siya na ang naging ama at ina ng kanyang anak na babae na ngayon ay nasa kolehiyo na. Nakikitira pa rin silang mag-ina sa kanyang kapatid matapos na masunog ang kanilang bahay noong October 2024. Sa pagbabantay ng bata at paglalabada, kinukuha niya ang kanilang pangangailangan sa araw-araw. Mapagal po batay ako, solo man sana po ako, may college po ako. Lalo po nawara so arong ko. Day po akong masyadong ngunyan. Pero nakakaraos man po ako ngunyan na sa pag naglalaba.
Nagano po ako, maski po nung trabaho, pigano ko maglabada. Yun lang po mag-oro extra kan pagaling-aling kan aki. Surusang gatos ang aldaw, okay lang po. Basta makaraos lang kami. Sa kabila ng mga pagsubok, ayon kina Nanay Nancy at Nanay Josephine, walang imposible sa taong nakikipaglaban ng patas sa buhay. Ngayong Solo Parents Week, tanging hangad lamang daw nila ay mapabuti ang kanilang mga anak at mapagtagumpayan ang mga hamon ng buhay. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia. Isang nakakakilig na eksena ang natunghayan sa Misibis Bay Resort kahapon dahil sa beachfront engagement proposal ng long-time non-showbiz boyfriend ni Kiray Celis na si Stephen Estopia. Ang mga nakakaantig na eksena, panoorin sa report ni Danica Garcia. Isang nakakakilig na beachfront engagement proposal ang tinanggap ng dating child star na si Joanna Ismael Celis o Kiray Celis sa totoong buhay. Mula sa kanyang non-showbiz boyfriend na si Stephen Estopia. Ginanap ang proposal kahapon, April 21, sa Misibis Bay Resort sa Cagraray Island sa Bacacay, Albay. Kwento ng mga saksi sa nangyaring engagement. Buong akala daw ni Kiray ay isa lamang itong Holy Week vacation. Subalit kasabwat na pala ng boyfriend nito ang kanyang mga malalapit na kaibigan tulad ng content creator na si Christian Antolin at ang kanyang pamilya. Si Celis ay nakilala sa showbiz dahil sa kiddie gag comedy show na Going Bulili ng isang malaking istasyon sa bansa noong 2005. Simula noon ay sunod-sunod na ang kanyang mga pelikula, guesting at iba't ibang roles sa telebisyon at ngayon ay isa na siyang matagumpay na negosyante. Inula naman ng congratulatory message ang magkasintahan mula sa kanilang mga tagahanga at mga kaibigan sa industriya. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia. Congratulations Miss Kiray Celis at syempre congratulations din sa lahat ng mga solong magulang na patuloy na lumalaban para sa kinabukasan ng kanilang mga anak. Kami po sa Ako Bicol Online TV ay sumasaludo sa inyong determinasyon, katatagan at pagmamahal sa inyong pamilya. At yan ang mga balitang nakalap ng Ako Bicol News Team. Ako po si Hercules Barbacena, ang inyong tagapaghatid balita.